Cognizant to the needs of our learners, parents, and teachers, the Department of Education provided us with powerful tools for productivity that will allow us to foster critical thinking skills, problem-solving skills, communication and collaboration skills to be compassionate, responsible global citizens. Join us and discover new ideas in our series of professional development training program with the ICT's Edtech Unit and Microsoft Education Philippines. Together, we will equip our learners and empower our fellow educators for a dynamic future. Para sa bata, para sa bayan, at para sa guro. Sulong Edukalidad. Magandang araw, Sir Wilbur po, at your service. Narito ang ETUlay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang ETUlay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng ICT's Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Elaine Del B. Pascua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa rehiyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na pivot ang ginagamit sa ating ETUlay online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Hi, good afternoon, everyone. So today we're going to discuss about mean and variance of discrete random variable. Alam ko excited na ang lahat. So start na tayo. So this is another third session na natin to ngayong third quarter, no? And we are really excited kasi last week, diniscuss natin kung paano tayo gumawa ng probability distribution. So far, kung susumahin natin, dalawa na yung distribution na alam natin. Una, yung frequency distribution na napag-aralan nyo nung grade 7 kayo. At the same time, ngayon, yung probability distribution na pinag-aralan natin ngayon sa ating discussion. So, dagdagan pa natin yung kaalaman natin about that by discussing about mean and variance of discrete random variable. Ito na ang ating third week. Yan, third week na natin to. So, ano yung goal natin ngayong araw? Magka-calculate tayo ng mean and variance of discrete random variable. Mag-i-interpret tayo ng mean and variance of discrete random variable. At syempre, i-apply natin to in problem solving. So, start na tayo. Now, recall natin, last week pinag-aralan natin tong expected value or mean. Ang expected value is the same as the mean of random variable. Paano to ginagawa? Mean of a random variable, x, is a measurement of central location in the distribution of x. So meaning, okay, pag sinabi pala natin expected value or mean, siya yung gitna ng distribution natin. Yan ay base sa random variable, no? Now, ano pa yung alam natin about this? Tinatawag din natin siyang weighted average. Now, bakit siya tinawag na weighted average? Because most frequent values of random variable x is in the center or are weighted more highly in the average. Meaning, yung mga values ng random variable natin ay malapit sa sentrong value, which is the mean or the expected value. Kaya pala siya tinawag din na weighted average. So, pag-usapan muna natin yung expected value. Expected value, based on the formula, is the summation of Is the summation of the product of each possible value of the variable. Ito yon. By what? By its corresponding or associated probability. Ito yon. So basically, ngayong araw, since napag-usapan na natin last week kung ano ang expected variable, ngayon ni-recall natin, ngayong araw magsosolve tayo at gagamitin natin siya sa iba't ibang problems. So exciting, di ba? So keep our toes on this kasi talagang exciting ang araw na ito para sa atin. Okay. Now, after that,
pag-uusapan din natin. So, alam na natin kung ano ang expected value. The next thing that we are going to identify is ano naman yung variance. Now, sinasabi natin kung isa-summarize natin ang features ng distribution of random variable x, clear na ang location or central location, which is yung expected value, ay hindi lang ang relevant feature ng random variable. Meron pa palang mas ibang importante. Oo, ito yon, yung variance at standard deviation. The second most important component is the what? The spread of distribution. Gaano kalayo yung expected value natin, gaano kalayo yung mga data ng distribution natin sa ating expected value. Yun ang pinag-uusapan natin when we talk about spread of distribution. At ito yung pinag-uusapan natin kapag ang pinag-uusapan natin variance at standard deviation. Yan. Marami na tayong kasama ngayong hapon, no? So I'm excited. I hope everyone is also excited. So after yan, shout out daw kay Sir Joel Serrano. Hi, sir. Ngayon. So direksyon na tayo. Pag ang binanggit natin ay variance ng random variable, mapapansin nyo may difference. Kasi hinahanap natin yung deviation. Yung deviation, yun yung sinasabi nating difference, no? Distance from where? From the mean. Distance ng ng possible values ng random variable. Saan? Sa ating mean. Kaya pala importante ang spread ng data. Yes, ganun ka-importante ang spread ng data kasing importante siya ng mean. Kasi kung wala ang mean, hindi natin malalaman kung gaano kalayo ang possible values ng random variable natin from the center. Kasi ang sentro ng distribution natin ay mean. Okay, nakukuha nyo na yung importansya ng mga pinag-usapan natin. Now, yung variance ng discrete random variable ay defined as the given formula, which is the sum of the product. Yan, the sum of the product. Product ng Product ng square, ng difference, ng possible value ng random variable, at ng at ng mean ng random variable. And product niya with what? With its associated corresponding probability. From there, kaya natin minus kasi hinahanap natin yung deviation. Okay, minultiply natin siya by the probability para makita natin yung chance ng deviation na ito. Pero, ang unit ng variance ay squared. Ang kaparehong unit ng mean or ng expected value at ng data natin is yung standard deviation. Ito yon. Yung standard deviation, since naka-square ang variance, kinuha natin ang square root ng variance, yun ang standard deviation. Yan. Standard deviation, kasi ano yung standard unit? Di ba? Pag nag-drawing tayo ng Cartesian coordinate plane, kung nare-recall nyo, 1 unit, 1 unit, 1 unit, yun yung standard unit natin. Now, when we say standard deviation, ano yung standard na pagde-deviate ng values ng distribution from where? From the mean. Kasi nga, mean ang sentro ng distribution natin. Ang ganda palang pakinggan. Yes, ang gandang aralin ng standard deviation. No? Kasi nga, mula sa mean, nagkaroon tayo, tinignan natin gaano kalayo ang data sa isa't isa. Kaya nga sinasabi natin, if the value of the variance and standard deviation are small, then the values of the random variable are close to the mean. Pero pag ang value ng standard deviation at variance natin ay malaki, ibig sabihin malaki yung spaces. Yung values, possible values ng random variable natin ay malayo sa mean. Okay, so yun yung analysis natin when we talk about standard deviation. Yan. So, na-excite na ba kayo? Start na tayo with first problem. So, I hope na intindihan nyo no, kung ano yung ibig sabihin ng variance at random variable from that perspective. Yun. Kasi importante to. Importanteng maintindihan nyo siya para pag in-apply natin siya sa problems, hindi siya ganun kahirap. So, apply na natin agad sa problem. Let's look at this problem. Yan. Sasabihin ko na lang sa inyo. Anyway, nasa ano naman to? Nasa module nyo. Maganda nga yung session natin, huling araw ng linggo, para kahit papaano nasa-sum up natin lahat ng diniscuss nyo within the week. No? So, ito yung unang problem natin. Mr. Umali, a mathematics teacher, regularly gives a formative assessment. O nakaka-relate ba kayo dyan?
Okay. Compose si teacher, no, lagi tayong binibigyan ng test. Composed of 5 multiple choice items. After assessment, he used to check the probability distribution of the correct responses. And the data is presented in the screen. Ito pala yung data, teacher. Yes. Okay, 0 items correct, 0.03, and so on hanggang, ayan yung mga associated probabilities. So, ano ang probability na 0? 0.03. Anong probability ni 1? 0.05. Okay. The first question is, what is the summation of the probabilities of the given random variable? Pag sinabi nating summations, kailangan nating i-add lahat ng probability kasi yun yung tinatanong. Okay. So, pag in-add natin yan, gamitin natin yung calculator natin no, para mas mapadali. 0.03 plus 0.05 plus 0.12 plus 0.3 plus 0.28 plus 0.22. The answer is 1. Okay, teacher. Ang sum ng probability ay 1. Naalala mo nyo, yan yung property natin ng discrete random variable. Bakit? Ibig sabihin, ang total ng lahat ng probabilities ng isang discrete random variable ay equal sa 1. Yan yung pangalawang property. Okay. So, nasagot na natin yung first question. What is the second question? Yan, para madami tayong masagot ngayong araw, no? What is the average or the mean of the given probability distribution? Okay. Since hindi siya frequency, kasi naalala nyo, baka ma-relate nyo dun sa grade 8 lesson nyo on mean, no? Hindi siya frequency. So, pag sinasabi natin ditong average or mean, we are actually looking for the expected value. Yan. Na kung saan, i-recall nga natin yung formula ng expected value. Nandito yan. Ready na yan. Ayan. Ito yung formula natin ng expected value. Okay, teacher. Naalala ko na. So, ibig sabihin, ang importanteng component ng formula na ito ay yung possible value ni X at ano? At ang kanyang probability. Di lang probability, kanyang associated corresponding probability. Okay. So gawin na natin. Best way to do it is on a table. Pwede namang hindi. Pwedeng i-direction nyo na siya. Kaya lang, siguro mas komportable at saka yung nasa handout natin, naka-table rin naman, gawin na natin siya sa table. So, kailangan daw nating i-multiply. Okay, i-apply na natin yung formula natin. No? Mumultiply natin si value ng value ng random variable at ang kanyang designated probability. 0 times 0.3, hindi na natin kailangan ng calculus dyan. Ang sagot dyan ay ano? 0. Okay, next. Okay. So, 0. Kinapalan ko lang. 1 times 0.05, syempre, hindi na rin natin kailangan ng calculator. 0.05. 2 times 0.12, pwede or pwedeng hindi, pwedeng oo. Sige, gamitin natin. 2 times 0.12. And the answer is 0.24. Yan. Okay, next. 3 times 0.3. Pwedeng gamitan, pwedeng hindi. Gamitan na natin. 3 times 0.3 is equal to 0.9. Okay, next. 4 times 0.28. Sagot? 1.12. Okay, diretso lang tayo. 5 times 0.22. Okay, 1.1. Ito, kapag nagdi-discuss tayo ng statistics, importante talaga na may calculator kayo. Kasi it will take a lot of time for you kapag hindi kayo gumagamit ng calculator. Mahihirapan talaga kayo sa part na yan. Okay, so, ito na yung lahat, teacher. Ito na. Okay, ito na lahat ng product. Based sa formula, kailangan natin kunin yung summation ng product. So, ibig sabihin, anong gagawin natin sa lahat ng product na nakuha natin? Kailangan natin siyang i-add. So, kung i-add natin siya, hindi na tayo magsimula sa 0. Simula na tayo sa 0.05 plus 0.24 plus 0.9. Pwedeng may 0, pwedeng point na diretso sa calculator na to. Now, depende sa calculator nyo. Sa class quiz, pwedeng kahit hindi nyo nailagay yung 0 point. Yan. Plus 1.12 plus 1.1. And the answer is
Okay, kiklik lang natin tong SD para maging decimal, 3.41. If you have your calculator, pwede nyong gawin rin siya ha. So, ang total niya, teacher, ay 3.41. Ibig sabihin, ang expected value natin ay ano? 3.41. So, yan yung mean natin. Okay. Yan yung gitna ng distribution based on the designated probability. Yan. Okay. So, diretso pa tayo, no? So, may expected value na tayo, teacher. May follow-up question po ba? Okay, tingnan natin kung may follow-up question tayo. Dun sa problem, ay meron. What are the values of the variance and standard deviation? Okay, uulitin ko, yung expected value, baka hindi nyo na-gets, 3.41 from 0 up to 5 yung values ng random variable natin, di ba? So, based dun sa probability, kasi may designated probability siya, di ba? Yung chance of occurring, based din dito sa chance of occurring, at saka at the same time, dun sa possible values ng random variable natin, ang gitna ng distribution natin ay 3.41. Yun din yung expected value na kung saan, kapag dire-diretso yung activity na to, kapag nag-repeat yung activity na to, eventually, yung average nun or yung average or yung mean nun, closer to 3.41 ang magiging value. Okay, gets. Next, what is the variance and standard deviation? Ma-apply na natin yung pinag-aralan nating formula, no? Sabi kasi sa formula ng variance, yan. We have to get what? We have to get the summation of the product. Product nito, okay, at nito. Product ng ano, ng probability at yung square ng difference ng score and the mean. Alam naman natin yung mean. Ano yung mean natin? Take note na ang mean natin, ako nga pala, yung mean, ito ang symbol na nagre-represent sa mean. Ang tawag sa symbol na yan ay mu. Baka hindi pa alam nung iba. Okay, ngayon, yan, mean ng ano, mean ng given value. Now, kung kukunin natin yung mean, alam na natin yung mean. Sulat ko dito yung mean, ha? Para hindi kayo malito. Saan ko ba isusulat? Dito na lang sa taas. So, ang mean natin or expected value ng random variable ay 3.41. Naku, ang haba naman ng proseso, teacher. Oo, medyo mahaba ang proseso. Pero okay lang yan. Gagawin natin siyang per row para mas madali. So, ibig sabihin, ito muna ang uunahin natin. So, ang value is 0. So, 0 minus 3.41 equals negative 3.4 over 100 or negative 3.41. Sulat ko na. Okay, then square ko siya para mas madali. Okay, teacher. 11.6281. Tapos, imumultiply ko siya by the probability. Ito yung probability. Times 0.03 equals. Okay, 4 decimal places ang kukunin ko kasi, mamaya i-explain ko, yung variance gagawin natin 4 decimal places. Okay, 0.3488. For formality lang naman. Hindi naman laging ganun, no? For formality at saka para rin maiwasan yung rounding off, no? Hanggang 4 decimal tayo kasi baka mag-round off na tayo sa 2, mag-round off pa tayo sa standard deviation. So, 4 decimal places ang kukunin natin sa variance. Okay. Naku, tapos na. Kaya lang, may mga features si calculator. Itong classways, lagi ko itong partner eh. Sa pag-solve ko, lagi, merong technique para mapadali, para hindi ko laging kinikiin si 3.41. Kasi kung may feature yung calculator nyo na ganyan, i-maximize nyo na. Kasi ano ito para mas mapadali yung proseso natin eh. Kasi nga ang haba nung mga items, no? So anong gagawin ko? Ikikiin ko si 3.41. Tapos i-store ko as value of a variable x. So ibig sabihin, kung gusto kong kunin yung difference ni 0.05 minus the mean na 3.41, hindi ko na laging ikikiin si 3.41. Isang item lang ang ikikiin ko. Minus x lang. Okay, tingnan nyo ha. 0.05 minus 3.41 muna. Ang sagot dyan ay, in decimal, negative 3.36. Okay. Paano gagamitin si x? Yung value, ulitin ko, sorry. Ang gagamitin natin ay yung 1.
1 minus 3.41. Ang sagot natin ay negative 3.41. Ay, nawala yung 1. Okay, sige. Kiin ulit natin. Yan. Negative 2.41. Ayan. So, negative 2.41, teacher, yes. Pero tingnan nyo ha, gagamitin ko si x. So, 1 minus x, which is si x, naka-assign na value ay 3.41, equals, pareho lang yung nakuha kong resulta. Ulitin ko, paano ko yung gagawin? 3.41. Okay. Naaano kasi nung ano ko, 3.41. Store as a value of x. Yan. Okay, good. So, ulitin ko. 1 minus x is negative 241 over 100. Pag decimal, negative 2.41 at square ko siya. So, tapos na ako. Kailangan ko na siyang square. Pag in-square ko siya, ang value niya ay 5.8081. Tapos, imumultiply ko siya by the probability. Ano ba yung probability natin? 0.05. 0.05. Ang sagot ko ay 0.2904. Okay, diretso lang ako ha. Okay, medyo mahaba-haba to. Next naman, so tapos na tayo sa second column. Third column, ito na, 2. 2 minus x equals negative 1.41. I'll square that. O, bibilisan ko na ha kasi nakuha nyo na naman yung proseso. Then then times the probability, which is 0.12. And the answer is 0.2386. Okay. Then next, meron pa ka-actualing feature na iba. Kaya lang, syempre baka hindi tayo pare-pareho ng calculator. So stick muna tayo dito sa calculating mode. So we have 3 minus x. At ang sagot ko ay negative 0.41. Then I'll square that. My answer is 0.1681. Then, imumultiply ko siya by the probability. Anong probability nung 3? 0.3 times 0.3. The answer is 0.0504 o 4 decimal places. Opo, app po yung ginagamit ko to. Ito po ay Mimeo Studio. Mamaya po i-share ko pagkatapos ng discussion natin. Tapos po meron po tayong 4 naman. 4 minus yung x, yan, equals 0.59 times itself, so squared, 0.3481. Okay? Then, times the probability, 0.28. Ayan. So, 0.0975. Okay, teacher. Tingnan natin kung tama yung mga values natin. And last na. 5 minus x is equal to 1.59. Squared, we have 2.5281. Then, we will multiply it by the probability, 0.22. And the answer is 0.5562. Yan. Okay, so eto na. Para makuha natin yung expected value, sabi, kailangan kunin natin yung sum ng lahat ng product ng probability, ng difference, square ng difference ng score and the mean by its probability. So, add natin to lahat. We have already, so that's 0.3488. Nakalimutan. Ang maganda dito, pag may navigating tool yung calculator nyo, ang maganda, pwede kayong bumalik. So, yan. So, pwede ko siyang ibalik. Yung iba kasi, ang nangyayari, uulitin nyo pag nagkamali kayo. So, yun medyo nakakapagod lang pag ang dami na nating na-press, no? So, literally, dito, ina-add ko na lahat ng values ng product. Pag na-add natin to lahat, meron na tayong variance. Yan. Okay.
Ay, in-equal ko siya saan? Okay, yun. Maganda, di ba? Pag na-equal natin siya, pwede niyong tingnan para matrace niyo kung saan kayo nahinto. Nasa 0,4 pa lang ako. Doon ko siya nahinto. Ayan. So, kung 0,4, idadagdag ko na lang si 0.0975 at saka si 0.5562. Ngayon, medyo matagal to, no? Pag inano nyo, ganun talaga, talagang patience yung iaano natin. So, ang summation ng product ng square ng difference ng score at ng mean with its probability is equal to, ayan, nawala na ako ng space para sa answer. Dito ko na lang lalagay. 1.5819. Okay. So, okay. Now, after nyan, so meron na tayo nito, the next thing that we have to identify is, kailangan tama yung values na nakiin ko, Okay, mukhang tama naman, no? 0,4. Check natin. 2386, 02, 2904, yan. 0.3488. Okay, so tama lahat ng values. Yun yung maganda yung sinasabi ko sa inyo. Pwede nyong i-check. So, meron na tayong variance. Ang variance natin ay 1.5819. Okay, so once we have the variance, maliit ang variance, So, may automatic, meron na kayong idea, closer sa mean. Pero, since variance is a square distribution, sinasabi nila, mas tangible daw na ang gamitin natin sa pag-describe kung gaano ka-spread out yung data is yung makukuha natin saan? Sa standard deviation. Kasi galing din naman dito sa formula ng variance yung standard deviation, di ba? So, kukunin lang natin yung square root based sa formula. So, anong value ng ating standard deviation? So, ang standard deviation, okay, ito yung symbol na ginagamit natin sa standard deviation. Ang tawag sa symbol na to ay sigma. O nga pala, no? Baka ma-miss out ko. Yung variance naman, sigma squared. Yan. Okay, ngayon, ano kayang value ng standard deviation natin dito? Kunin lang natin yung square root nito. Now, kung naka-memory automatic siya sa calculator nyo, madali lang makuha. Pag hindi, ikikiin nyo talaga yung 58 square root ng 1.5819. Now, kapag ganyan, pwede bang answer na lang? Sa kaso ko, pwede kong lagay answer lang. Kasi, ibig sabihin, ang na-i-input sa memory niya yung dati. So, ang sagot ko is 1.26. Ang gagawin naman natin sa standard deviation para for formality is 2 decimal places. Yan. Depende naman yun sa agreement nyo sa classroom, no? Pero yun lang, ang advisable na gamitin natin for variance is 4 decimal places. Pagdating naman sa standard deviation, 2 decimal places. Katulad din ang sa expected value or mean, 2 decimal places. Parang sinulat ko yan dito. Wait lang ha. Okay. So, ibig sabihin, yung deviation from the mean, yung deviation ng values, yung layo ng values of the standard deviation is actually ilan? Is actually 1.26 units. Yan. So, gets ba yon? So, yan. So, for uniformity, yan. Kuha na ba? Yan. Sana naintindihan kung paano mag-solve. No, medyo mahaba yung proseso pero pero wag kayong mag-alala. May iba pang proseso dyan. Mamaya naman sa next example natin siya gagawin. Okay, tingnan muna natin kung meron kayong mga question or baka may hindi naintindihan dun sa sinidiscuss natin. Mukhang okay naman. Okay, next. Next natin is yung ayan, for uniformity, no? Expected value or mean of the standard deviation. Gawin natin siyang siguro ay gawin natin siyang, ayan, expected value or mean 2 decimal places. Yun na yung pinaka-reasonable value. Tapos yung sa variance, 4 decimal places. Kasi, bakit 4 decimal places? Para malimit natin yung pagra-round off. Kasi nga, di ba, pagdating sa standard deviation, pag kinuha nyo yun, i-round off nyo na naman yung 2 decimal places. Okay? So, gets ba yun? Yan. So, after nyan, so, yun lang, for uniformity lang. Nire-remind lang tayo. Ay, meron pa. Okay, take note na sinasabi nila, okay, baka kasi pag nag-compute tayo, yung standard deviation has the same unit as
Rx. Kasi nga, kumbaga, kung ang X natin ay meters, ang random variable ay ang standard deviation is in meter, ang variance is in square meters. So, ganon. So, kaya sinasabi na yung variance ay yung standard deviation ay mas tangible measure of spread of data. Pero syempre, reliable din si variance. Kaya lang, yun na nga lang, square deviation siya. So, ang unit niya ay square meters. Hindi ka pareho ng ating value ng random variable. Kasi pag ang pinag-usapan height, di ba? So, yun lang naman. Pero discrete naman to. So, wala naman siya masyadong epekto doon. So, okay sila parehong gamitin for spread of data as basis. Ngayon, continue na tayo. Ayan, ito yung sinasabi ko kanina na meron pa tayong alternate formula na kapag sinimplify natin yung formula na nasa taas, pwede pa natin siyang isimplify further dito. Okay, ngayon baka malito kayo. Anong difference? Dito, since summation naka-bracket siya, ibig sabihin ang isa summation, ang kukunin lang natin ng summation is yung product ng square ng number, ng square ng possible value ng random variable at nung kanyang associated probability. Yun lang ang kukunan natin ng summation. Kapag nakuha na natin yung summation nun, saka natin ima-minus yung square ng mean or i-less natin yung square ng mean from that particular value. This is a formula which is a simplified version. When this is simplified, this is the formula that we're going to get. Okay. So, ibig sabihin, teacher, we can use any of the two formulas. Yes, you can use any of the two formulas. Okay. So, ganun na din yung standard deviation. Ganun din sa case ng standard deviation. Pwede rin natin gamitin ang kahit na ano dito sa formula na nandito. Okay, ngayon, sige nga, tingnan nga natin kung talagang naintindihan na natin yung standard deviation at variance being describing the spread of data, at yung mean describing the center of our distribution, I'll give you two situations. Tingnan natin kung maa-identify natin kung ano yung gagamitin natin dito. Standard deviation ba or mean? Standard deviation ba and variance or expected value? Okay. Pag sinabi natin standard deviation, automatic variance pa rin yun kasi pareho silang spread of data. Ay, nasobrahan. Situation 1. Ayan. I am thinking of a number, nakalagay dito. I am thinking of finding the average number of heads that would appear if I will toss two coins together twice. What am I looking for? Ano sa palagay niyo yung hinahanap natin dito? Ang hinahanap kaya natin dito ay expected value or a standard deviation. Since ang pinag-uusapan ay average number of heads. May clue pala tayo, teacher eh. Pag average number of heads, definitely we're looking for, andito yon. Formula yan ng ano? Formula yan ng expected value. Tama. We're going to discuss the expected value. Okay, next. Problem. I went to the grocery store and I noticed that there are 5 different kinds of brown sugar at different prices. Each brand have different probabilities that they will be sold. Ayan. So, may bawat probability. Itong sugar nito, ito ang probability na mabebenta. Itong sugar nito, ito yung probability na mabebenta. What am I looking for if I want to determine how prices vary from the average? Mula sa average, gaano kalayo yung mga prices ng product that would be sold to the customers repeatedly. Yan. Tingnan nga natin kung anong sagot nyo. Meron bang mga sumagot? Yan. Ano kayang hinahanap natin dyan? Ano sa palagay nyo? Kung ang sagot nyo ay, ang hinahanap natin dito ay standard deviation or variance, ang pwede natin gamiting formula, tama kayo. Bakit? If we can use any of the two formulas actually. Yan. Pero, yan na lang tayo, standard deviation, pwede ring variance. Bakit? Kasi, anong pinag-uusapan? Kung gaano daw, ito yung hint natin. The product that would be sold, how the prices, gaano yung prices vary, from where? From the average. So, mula sa average, which is the center of a distribution, gaano kalayo yung mga values natin. Yan. So, in that case,
pwede tayong gumamit ng variance, pero ang more tangible measurement na gamitin natin is yung standard deviation. Anyway, square root lang naman natin yung variance, standard deviation na, di ba? So, yan. Let's take a look at some other problems. So, eto, no? The number of cellular phones sold per day at the EC retail store with corresponding probabilities shown in the table below. Compute the mean, variance, and standard deviation. Okay. So, gamitin natin yung pangalawang formula, pero kunin muna natin si mean. Paano natin kukunin si mean? Okay. Katulad nito, mumultiply pa rin natin yung probability at yung kanyang designated possible values of x. So, 15 times 0.3, bibilisan ko ng konti para ma-discuss pa natin yung ibang value, yung mga ibang problems. 4.5. 18 times 0.2. Sagot natin ay 3.6. Okay, wait lang ha. Next. 0.2 times, ay inuna ko yung probability, no? Okay lang yan. Anyway, multiplication is commutative. Na doble lang, so babalikan ko lang, i-delete ko siya. Yan, 3.2. Tama ba? 0.2, ay, bakit 16? 19. Okay, 3.8. Next, 20 times 0.15. 20 times 0.15. 3. 22 times 0.15. 3.3. Then, what am I going to do? I'm going to add them para makuha ko yung expected value or mean. Ganun lang. Ba, parang mabilis na siya gawin, no? Kasi alam na natin siya. Add ko lang lahat yan. 3.8 plus 3 plus 3.3 kasi summation naman siya. Ang total niya ay 18.2. Okay, so, ang expected value ko ay 18.2. Ang gitna ng distribution na to with the corresponding probability ay 18.2. Okay, take note natin yun na kasi gagamitin natin yan mamaya. So, the mean is equal to 18.2. Therefore, it means that the average number of cellular phones sold per day is about how much? It's about 18. Yan. So, eventually, kapag sa araw-araw na lilipas, ang average phone na masosolve sa araw-araw ay 18. Parang hindi na yan possible sa panahon ngayon, no? Pero ganun natin siya ini-interpret. Yan. Now, sabi, hanapin din daw natin yung variance at standard deviation. Let's look at the variance of the given. Paano nga yung variance? Gagamitin natin yung pangalawang formula kanina, yung itong formula na to. Yung kukunin muna natin yung product, tapos kukunin natin yung summation. Then, after nun, saka natin ima-minus yung mu ito dapat. Okay, mu. Balikan ko yan. Kunin ko to. 15 squared. Kasi kailangan kong square pala siya. Yun yung una eh. 225. Times the probability. Ano ba yung probability ng 15? 0.3. Times 0.3 equals 67.5. Parang mas madali ito, teacher. Oo, kasi after natin ito, may gagawin pa tayo. Unlike yung kanina, after natin siyang isolve, wala na tayong ginawa. Yun na siya. Yun. Okay. Yun yung difference ng dalawang proseso. Okay, direction na tayo. Paano to, teacher? 18 squared minus, 18 squared equals 324. Times the probability, 0.2. Ang sagot natin, 64.8. Okay, next. 19 times itself, squared lang pala. Okay, 361. Times the probability, which is 0.2, 72.2. Okay. Next. 20 squared, 400. Pero sige, gawin natin. 400 times the probability, 0.15, equals 60. Okay, and last, 22 squared is 484 times the probability niya, 0.15, and the answer is 72.6. So, ang gagawin ko, i-add ko to lahat. 67.5 plus
64.8. Kailangan lang hindi tayo mamali ng pag-key in. So, careful kayo doon. Plus 72.2 plus 60 plus 72.6. Yan. And the answer is 337.1. Ito yung summation ni x squared times the probability. The square of x and the probability. O take note nyo na yon sa papel nyo. After natin yung gawin, hindi pa tayo tapos kasi para makuha natin yung variance ng random variable, kailangan natin kunin yung summation. Meron na tayo nito, teacher, 337.1. Ito, nasa screen pa ng calculator natin. Minus yung mean. Ano nga yung mean? O, balikan natin. Ang mean natin ay 18.2. So, minus 18.2 squared. Okay, so 337 minus, yun yung kinagandahan pag ang calculator nyo scientific, dire-diretso lang siya, no? Equals, okay. Ulitin natin. 337, 18 squared. Sige, gawin natin 18.2 squared. Sige, para dun sa mga may regular na, yan. So, 337.1 minus 331.24. So, 331.24. Okay. 337.1. Okay, medyo naglalag lang. 18.2 squared. Nga. 331.24. So, 337.1 minus yung answer kanina. The answer is 5.86. Okay, nagkamali si teacher sa pag-press. 5.86. Okay, so yan yung variance. Medyo mababa ang variance considering na mataas yung item natin, 15, 5.86. So, kung kukunin natin ang square root ng 5.86, makukuha natin ang standard deviation. Square root of 5.86. So, square root na lang to. Instead na ikikiin ko si 5.86, answer na lang. Ang value ng standard deviation ay 2.42. Okay, so yan, that's how we actually get that value. Okay. So, in the distribution, the variance of the probability is equal to 5.86. And the standard deviation is equal to what? 2.42. Yan. Mas fun tayo pag talagang sinusulat natin siya in standard deviation. Okay, mag-extend lang tayo ng isang problem lang na nakakatuwang isolve talaga. Kailangan matutunan natin siya kung paano siya isosolve. Okay, siguro yung pinaka-simpleng problem na lang. Skip ko yung iba, no? Dun tayo sa tong problem na to. Okay. Yan. Sige, para mas madali niyong maintindihan. Okay. Senior citizens of a particular barangay organize a Christmas raffle bonanza. Yan. Ang sabi dito, 1,000 raffle tickets were sold. Ilang raffle tickets? 1,000 na raffle tickets. 1,000 raffle tickets were sold. For how much? 50 pesos each ticket. Okay. So, yun yung mga dapat i-take note natin. Ilang raffle ticket ang binenta? 1,000. Magkano per raffle ticket? 50 pesos. Each one has an equal chance of winning the first prize. The second prize, yan, yung first prize daw is a TV worth 10,000. Ang second prize daw is an electric oven worth 5,000. At ang third prize daw is a grocery pack worth 2,500. Let X denote the net gain from the purchase of one ticket. Magkano kaya yung gain mo upon, or yung net gain upon nung organization, nung senior citizens organization, upon a purchase of one ticket? Yun ang tinatanong dito. Okay, ano kayang hinahanap dito? Kapag ganito hinahanap yung net gain upon a purchase of one ticket, bawat ticket na mabibenta, ang hinahanap dito ay expected value. Kasi hindi naman hinahanap kung gaano kalayo yung mga data natin. So, ang ano lang yung ini-expect mo
Ano yung ine-expect nilang gain kapag may bumili ng isang ticket? Oh, yun yung hinahanap natin. So, expected value ang hinahanap dito. Paano natin siya i-organize? So, ganito. Alam natin, siguro, okay, saglit na lang to ha. X, okay. Ano yung mga X natin? Ano yung mga value ng X natin? Yung mga winning price. 10,000, 5,000, 2,500, pero hindi pa yan yung pinaka-totality. Ano ang mangyayari dito? Ang mangyayari dito, alam natin na ang worth nito ay 10,000. Tama? Okay. Kung ang worth nito ay 10,000 pesos, ano ba yung possible values ng random variable natin? Pwede tayong manalo or pwede kayong matalo. Kung matatalo tayo, magkano ang matatalo natin? Matatalo tayo ng 50 pesos. Bakit? Kasi bumili kayo ng ticket na worth 50 pesos. Pag hindi kayo nanalo, walang babalik sa inyo in return. Okay. Ngayon, ang price ng pwede rin kayong manalo ng TV or manalo kayo ng oven or manalo kayo ng grocery pack. So, tatlo yung chances na mananalo tayo. So, anong probability na mananalo kayo? 3 out of ilan? Mamaya, 3 out of 1,000. Kasi 1,000 tickets yung binenta nila lahat-lahat. Okay, sige. So, 10,000 minus 50 over, so ano to? 9,950. Okay. So, ibig sabihin, bakit niles natin, teacher, yung 50? Kasi yung 50, binayad mo yun. So, hindi yun yung winning price mo. Ano yung equivalent amount na mapapanalunan mo pag nanalo ka ng TV? Ang equivalent amount ay 9,950. Ano yung equivalent amount pag nanalo tayo ng oven? Alam natin ang oven ay 5,000. Less 50, kasi nga yun yung pinangbayad natin. So, ano yung possible? 4,950. Okay. Gets ko na, teacher. So, next. 2,500 naman yung worth ng grocery pack. So, 2,500, ibawas mo yung 50 para malaman mo magkano yung worth nung item na kikitain ko. So, 2,500 less 50 is 2,450. Yan. 2,450, teacher. Okay. So, anong mangyayari dyan? Ito ngayon, ano yung chance na makukuha mo tong 9,950 or ano yung chance na mananalo ka ng TV? 1 out of 1,000. Ano yung chance na mananalo ka nito? 1 out of 1,000 din. Ano yung chance na mananalo ka nito? Kasi isang ticket lang binili mo. 1 out of 1,000. Ano yung chance na matatalo ka? Di ba lahat ng probability ay equal sa 1? Naalala nyo, last week pinag-aralan natin. So, kung lahat ng probability ay equal sa 1, matatalo ka in what probability? Tanggalin mo yung tatlo dun sa 1,997 over 1,000. Ang laki naman, teacher. Oo, malaki yung chance na matatalo ka. Kasi nga, isang ticket lang naman yung binili mo, no? Pero may chance pa rin. In fairness, may chance pa rin na baka manalo ka. Yan. Okay. Sabi nga nila, the more tickets you buy, the more chances of winning. Totoo yun. Okay. What is the probability of winning? Nasagot na natin yan. Kung ito 1, 1, 1, mananalo ka in how many? 3 out of 1,000. Yun yung chance na mananalo ka. Ngayon, doon na tayo sa expected value. Ito na rin gamitin ko. Imumultiply lang natin to. Pag minultiply nyo to lahat, okay, multiply natin ha. 99, ang 1 over 1,000 is 0.001. Tama? Okay. Ako, nakalimutan nyo na yata yon. Okay. Kung 0.001, ibig sabihin, okay, ano yung chance na mananalo tayo? Gawin nga natin, 1 divided para mas kampante kayo. Tapos last na item na natin to. Times 9,950. Ang sagot natin, 9.95. O, di ba? 0.001. Okay, 1, 2, 3. So, ito ay 4.95. Okay, dito ko na lang ilalagay. Gagawin ko na lang blue para hindi kayo malito. Wait lang, iuurong ko lang to. Nauurong yan, o, di ba? Ganda, no? Okay, gawin natin siyang blue para mas makita niyo yung probability. Pwede ko rin siyang i-erase. Yan.
'Di ba? Kaming mga teacher, natututo kami na maging talaga innovative para sa inyo, no? So dapat mag-aral kayong mabuti. 4.95. Ito naman 2.45. Okay. Para talagang kumbinsido kayo, o 1 divided by 1,000, o yan times 4,950 equals, 4.95. Okay. So ito, talagang kakalkyo natin to. 50 times, ang maganda may fraction dito. Okay. Sa iba wala, so yun yung gagawin nyo pag walang fraction yung calculator nyo, di ba? Ang sagot dito ay decimal natin, 49.85. 995, 495, 245, and negative 49.85. Ulitin ko nga. Negative 50, ayan, may negative dito. Times 997 over 1,000. And the answer is negative 49.95. Tapos, i-add lang natin yan. Plus 2.45. Plus 4.95. Plus 9.95. And the answer is negative 32.5. May na-miss out ba tayo? Okay. Ano yung negative? Pag negative, ibig sabihin, if someone buys a ticket, there is a chance na malulugi pa rin siya ng 32.5. Check na lang natin tong values na to parang may na-miss out ako sa mga values ko. 9,950, tama naman. 4,950, 2,450, negative 50, kasi nga matatalo ka. So, yan. So, eventually, in the long run, kung bumili ka ng isang ticket, matatalo ka ng amount na negative 32.5 for every ticket sold. Pero check natin to next week, no? Hindi ako ganun ka-confident dun sa values na nakuha natin. Pero tama naman yung proseso natin. Okay? So, sige, saglit lang. Now, dun sa mga kayo, halimbawa mga estudyante, no, or mga teachers na nanonood, this is a Casio emulator. Ma-download nyo to. Pwede nyo tong i-download kung gusto nyo siyang makita sa item. So, yun lang muna. Stop sharing na ako. Thank you so much for listening and hope you enjoyed the activity for this day. Magsasolve pa tayo next week ng mas maraming problem on random variable at babalikan natin tong last problem natin. Titingnan natin kung i-verify natin yung final answer natin. Pero yung proseso, ganyan yung proseso kung paano natin siya nakukuha. Thank you so much for listening. See you next week. Bye! Yan. Pag may tanong pa, okay, wait lang tinitingnan ko pa. Yan, sige, maraming salamat. Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating ETUlay tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula Lunes hanggang Sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan sa Lunes mula 1:00 ng tanghali ang iba pang aralin sa ating ETUlay free online tutorial session sa Science. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating ETUlay tutorial session sa DepEd Edtech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippines social media accounts. Paalam!